So, ito yung tinatawag nila na Plaza Independencia, mga kastudyo. Yun. Yung mga kastudyo. Yun. Malaki pala dito mga kastudyo. Yun. Yung mga kastudyo, sobrang laki di ba? Yun, 1, 2, 3, 4, yun. May para dito, may mga estudyante naglalaro ng arnis. Yun. Ganda pala ito mga kastudyo ito. Ito yung tinatawag nila na Plaza Independencia. So dati may may mga malaking puno dito dati. Yung bagyong Udit, maraming mga punong kahoy dito na natutumba mga kastudyo dito. Yan, dati may mga maraming puno doon, yan. At saka may marami ding mga estudyante dito, mga kastudyo yan. Nag-practice ng arnis. Siguro sa nila sa PE subject mga kastudyo, yun. Mga ito. Yan. Yan, galing. Yan mga kastudyo. Punta tayo doon. Punta tayo doon mga kastudyo. Yan. May mga dito, mga estudyante nagpa-practice ng sayaw. Pakimot-kimot. Ito mga kastudyo, ito yun ang pangalan nila. Plaza Independencia, Cebu City. Ito. Ito. Ito mga kastudyo. So, Plaza Independencia, Cebu City. Ito mga kastudyo. Sobrang laki dito mga kastudyo. May mga estudyante dito nag-practice. May pa mga kastudyo, tinatawag na may tinatawag sila na Filipino-Japanese Memorial. Yan. Kaya pala to, dito pala Japanese. Okay, let's go na. Ito. Ito? Ito, panahon ng mga Japanese mga kastudyo. Yun. This memorial is dedicated to the Filipino and Japanese War. Okay? Did during the last war. Time has taught us a lesson that no gains have been achieved by victories in war. On the other hand, peace has brought about love and brotherhood amongst the people on this earth. So in this
is therefore hope that there shall be no more wars in the future to come upon us, and that everlasting peace shall ever reign on this earth. So ito mga kastudyo, kumbaga para ito part of the history during the Japanese War. Nung pinag-occupy nila tayo noong mga Hapones. Ito yung kumbaga landmark. Siguro ano dito mga kastudyo kana dito tumitira yung mga Japanese nung siguro that's Second World War or First World War. Nakalimutan ko doon dati yung yung history. Yun. Dati may diyan fountain. May diyan water na parang para siyang fountain dati, pero ngayon wala na. Yan. Yan mga kastudyo, di ba? Sobrang ganda. Pag mayroong peace and order at saka cleanliness, yun mga kastudyo, yun. Ito yung tinatawag na Plaza Independencia dito sa Cebu. Ito yung pinaka-popular na plaza na pinapupuntahan during weekend sa mga bata, matatanda para mag-jogging, mag-exercise mga kastudyo.